Madayaw mga idol, assalamualaikum salam. Mao ni ang kaagi sa akong lolo mga idol. Katong nag-edad na siya og 200 katuig na siya mga idol. Kini akong lolo mga idol, bisig 200 na edad ani, kahit anong tanda niya, matigas pa rin ang kanyang talong mga idol. Kaya nga marami siyang anak at liwat mga idol, kasi alam mo ba, sa pag-edad niya ng 200 mga par mga idol, nakatsika pa siya mga par, 14 anyos mga par, adarit yung kay niya akong lolo mga par mga idol. Lisod yung kayo pungan kay ano par mga idol, unggoy mga siya mga idol, monkey ba muna siya kaliwat sa akong lolo mga idol. Ayaw mo pagtutuwa ng mga science mga idol, kay ano mga idol, gikanta sa kuibang tabon muna mga idol nga natay kaliwat nga unggoy mga idol. Tanawa ko na inyong mga naong mga idol, at bang mo sasabing mga idol, di ba makakita yun mo sa inyong naong nga kaliwat yun yung mga unggoy mga idol mga par. So pasensya na kayo mga par, kay damay-damay na ni kay kaliwat na tang mga unggoy, adarit yun ta mga par mga idol. Og shout out sa Rorot, bye bye, Jables, Rastafari, nakamariwana maguna siya day, bye bye.